Ilang buwan pa lang ang nakakalipas, ang ating bansang Pilipinas ay sinalanta ng African Swine Flu. Kaya naman, ang mga nag-aalaga ng baboy ay napatigil at sobrang nakaranas ng krisis sa kanilang buhay. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lamang kabayan na mapadaan sa aking YouTube channel, ay don't forget to subscribe with this channel and hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Sa hapong ito ay pag-uusapan natin ang negosyo patungkol po sa pag-aalaga ng baboy, kung paano tayo kikita ng malaki. Tatlong paraan kung paano tayo kumita sa pag-aalaga ng baboy. Yan ang pag-uusapan natin mga kabayan. At tama ang iyong napakinggan kabayan, mayroon tayong tatlong paraan para kumita sa baboy. Unang-una sa lahat, kung wala kang inaalaga ang baboy, pwede ka pa rin kumita kabayan. Ang unang-unang gagawin mo, syempre mag-buy and sell ka. Pero bago ka mag-buy and sell, siguraduhin mo na passion mo yan at pinag-aralan mo na yan, yung market mo, yung location mo, yung mga tao na tutulong sa'yo, kailangan alam mo yan kabayan. Kaya ang payo ko sa'yo, kung bago ka mag-start ng ganitong business, buy and sell, katayin mo, tapos ibenta mo, ay kailangan mag-aral ka muna. Kailangan dumikit ka muna sa mga gumagawa nito at kapag napag-aralan mo na, yan kabayan, mag-umpisa ka na. Huwag kang mag-uumpisa na hindi mo alam yung sequence ng trabaho. Kasi napaka-importante na alam mo yung sequence. At ano-ano nga ba ang sequence nito? Siyempre, ang sequence nito ay yung pagbili mo ng baboy. Siyempre, bibilhin mo yung baboy. Kailangan marunong kang magpresyo, mayroon kang timbangan, mayroon kang kasama. Yan ang unang-unang sequence. At pangalawa, siyempre, pag dinala nyo sa inyo, siyempre kung binili nyo ng hapon o di kaya tanghali, kinaumagahan, kakatayin nyo yun, dapat mayroon kang local na butcher. Yung dalawang magkakatay ng baboy para yun ang magkatulong at tutulungan mo na rin para hindi masyadong malaki ang expenses mo. So yan ang mga sequence ng trabaho. So ang bayad noon ay take to 200 pesos sa aming lugar. Base po sa aming lugar ang sinasabi ko dahil noong araw ay naka-experience po ako ng business na ito. Kaya naman naisipan ko ngayon na i-share sa inyo kahit na hindi pa gaanong nagpro-produce ngayon ang Pilipinas ng karne ng baboy dahil mayroon ngang African Swine Flu, sinalanta tayo. Pero ginagaranti ako sa iyo nakikita ka dito kabayan. Biruin mo kapag nag-alaga ka ng isang baboy, in 4 months, kikita ka ng 2,000. Mahigit. 2,300 sabihin na natin. Halimbawa lang, binili mo yung biik ng 2,2. Tapos pinakain mo yan ng 5,7. Mula pre-starter, starter, grower at finisher. Ayan, kikita ka ng 2,300. Sabihin mo na yon. Tinanggal mo na yung pinangpakain mo, tinanggal mo na yung pinambili mo ng biik, tinanggal mo na yung pang vitamins niya, tapos yung iba pang expenses na ginamit mo, yan, ay kaunti lang. So, kung ganun lang ang kita mo, yung iba nag-aalaga ng dalawa para kumita ng mas marami. Ito naman ang logic nito. Kung kaya mo palang kitain yon, yung kinita nila ng 2,000, edi kayang-kaya mo rin palang mag-buy and sell. Kung nag-alaga siya within 4 months ng dalawang baboy, kung ikaw naman ay may puhunan na pera, sa isang linggo, bumili ka ng dalawang buong baboy at ito ay katayin mo at isesell mo rin ng mahigit 2,000 pesos ang kita mo, abay tinalo mo yung nag-aalaga, di ho ba? Kaya yan ang isang sikreto. Kaya ito kabayan, ang unang-una ay buy and sell ng baboy. Ayan, provided na kayang-kaya mo yang i-manage kabayan kasi ito magandang negosyo ito. So yun ang unang-una, yung pagbabay and sell ng baboy. Kapag nakatay nyo na yan, syempre na-separate na yan. Doon sa amin kasi uso yung apag-apag. Ipag-apag, halimbawa yung baboy binili mo ng 8,000, ginagawa yan na magiging 11,000. Tagi 1,000 yan na umpok. Pag 8,000 na binili mo yung isang baboy, so mayroong 3,000. I-less mo yung pinambayad mo na 4,000 sa nagkatay. Tapos i-less mo yung ibang ginastos mo pa sa transportation mo na kumuha, gasolina at ano pa.
So sabihin natin malinis ka sa 2.5. Yun na sa 2.5. Pero yung ulo at saka yung dugo at yung iba pang parte ay nasayo. Kung dagdag income mo yon. So let's say nagiging 3,000 yung kita mo kapag ganun yung sistema mo. However, mga kabayan, sa ngayon, dahil practice naman nila sa aming lugar at maging sa ibang lugar, mayroon na ring magagaling na mga butcher. Yung mga separate na una, liempo, ayan, ribs, pata, laman loob, mga atay, ulo, maskara ng baboy. Ayan, talagang mas malaki pa ang kita. Yan, sa nasabi kong yan, siyempre magkakaiba ang presyo. Siyempre, mas lalaki pa ang kikitain mo kapag ito ang ninegosyo mo. So yan ang unang-unang pagkakitaan po ng, ng pagninegosyo sa baboy. Ang pangalawang pagkakakitaan sa pagninegosyo sa baboy ay yung ang patining. Yung mag-alaga ka po ng baboy, bibili ka, yung ang sinabi ko, bumili ka ng biik kapag ka ito ay puting baboy, yung sinasabi natin ay 2,200. Tapos kwentahin na natin yung nakain niya lahat-lahat, 5,500. Just in case, isang baboy po yung pinag-uusapan natin. So, nagiging 8,700 yan. At kapag ka ito ay binenta mo, ito naman halimbawa, assuming tayo nagkakahalaga naman ito ng 10,000. So kapag 10,000 may 2,500 ka, napakaliit lang yon. So kapag kaganoon ang sitwasyon, di pwede ka nang bumili na lamang ng baboy at katayin mo. Pero yung iba, sumusugal pa rin kasi alam din nila na kung paano kumita ng malaki. Paano sila kumikita ng malaki? Bultuhan din sila kung nag-aalaga. Ang technique naman nila, bumibili sila ng 10 o di kaya 15 baboy. Yung talagang sigurado ang pag-aalaga ng baboy kasi mga kabayan, tips nga pala, ay maganda sa medyo tag-init na, yung mainit na. Kaya kung mag-uumpisa kang mag-alaga ng baboy, napakaganda yung November hanggang July. Maganda po yan. Magandang mag-umpisa ka, makadalawang cycle ka po dyan. Pero alam nyo ba na ang ginagawa ng mga nag-aalaga ng baboy, nag-hire na rin sila ng mga taga-parte, tawag namin sa amin sa Ilocano, yung butcher. Sila na rin ang nagbebenta ng kanilang baboy. Yan, at iminamarket na rin nila. Kagaya namin nung araw, yung mga alaga naming baboy, minamarket namin sa mga karinderya o sa mga tao-tao o sa aming lugar. Siyempre, sa ngayon, marami nang nabago ngayon kasi nasa digital age tayo at nasa new normal tayo. Napakaraming customer ngayon, maski sa online mo lang ibenta ang iyong baboy. At siyempre, may mga transportasyon ka naman, madali lang ihatid yan. Kaya yan ang pagbabago ngayon, di mas malaki pa ang kinita niya kapag kaganon. Yung alaga mong baboy, pinatining mo, inalagaan mo, tapos kinatay mo, tapos ikaw pa yung nagbenta, panalo ka sa pag-aalaga ng baboy. Yan kabayan ang dalawang pagkakakitaan. Kaya napaka-importante sa baboy pa lang. At sa pangatlo naman, na pagkakakitaan sa pag-aalaga ng baboy, syempre, dito malaki rin ang kita, bultuhan ang kita dito, long term nga lang yung process. Pero dito, sigurado, alagaan mo lang ng maayos ang iyong mga inahing baboy dahil dito magpapaanak ka ng baboy. Sa una, mamumuhunan ka, syempre pakain, syempre kukuha ka pa ng lalaking baboy, aabot ka pa ng sabihin natin na mahigit 1 taon bago ka makaharvest. Pero pag nakaharvest ka naman ng baboy, panalo ka naman. Alam nyo ba na yung isang baboy, potential yon na manganak ng 20 na biik. At kapag sagtututo ang isa yan, ay nagiging 44,000. Ang iyong kinita sa isang inahin na nanganak ng 22 ay nagiging 44,000 ang kita mo sa anak ng isang inahing baboy mo. Paano kabayan kung mayroon kang dalawa? E di, na pareho.
Ganon din, nanganak din ng 20, sabihin natin 88,000. Ganon kasimple po. Pero syempre may mga sequence, may mga sitwasyon na dapat mo ring titignan. Kailangan alagaan mo ng maayos ang iyong baboy, kailangan pag-aralan mo rin ito kabayan, marunong kang mag-vaccine, marunong kang tumingin sa iyong inahing baboy, lalong-lalo na kapag nanganganak sila, kailangan maagap ka, nandun ka lagi para hindi niya madaganan ang kanilang mga anak. Kung maaari, kung nanganak na siya at parang yung mga saliva dito niya, ay kung maaari ay punasan mo yun para madaling makahinga ang iyong baboy. Na-witness ko kasi ito dahil ito ang negosyo ng aking tita nung ako ay bata pa, binatilyo pa. Kaya itong sharing ko mga kabayan ay meron po talaga akong hands-on na experience dito. At sana mga kabayan, ang vlog na ito nakatulong po sa inyo. Kahit na hindi pa tayo ngayon nagpo-produce o nag-aalaga ng maraming baboy sa ngayon, in the long run mga kabayan, kapag ang gobyerno ay nag-umpisa na, nag-open na muli at nawala na yung African swine flu na yan, kapag tayo nag-umpisa ay may knowledge na tayo. Alam na natin kung paano tayo magnegosyo, kung paano tayo kumita sa pag-aalaga ng baboy. Kaya naman napaka-importante, tayong lahat ay magsaliksik araw-araw para ang ating buhay ay umasenso. Idagdag ko lang, sa pag-asenso ay importante magbigay tayo ng oras. Ika nga, sabi ng mga ibang vlogger ay kailangan mo lang magbigay ng 2 oras sa iyong buhay para tutukan mo kung ano ang gawin mo sa iyong pag-asenso. Pues, ito na yung pagkakataon. Gawin natin kasi tested na yan. Di ho ba? Kaya sana ang vlog na ito mga kabayan ay nakatulong sa inyo. Bago ako mag-end up, muli inaanyayahan kita kabayan na mag-subscribe sa aking channel. And don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.